all you have to do is magpunta sa SSS website and click Login to My.SSS. Now, click Forgot Password. As you can see here, may dalawang options para makapag-change ng password. Ito po ay para sa member account at ito naman po ay para sa employer account. In this video, ang gagawin natin ay for members account and click this. Next, you may choose between multi-factor authentication or using security questions ang gagamitin for reset password. Now, I choose multi-factor authentication and click next. Then, input the SSS number ng member. Continuous number lang po, no dash and no spaces. Then, click proceed. Okay, may magpa-pop up na prompt message at i-drop down menu para makita ang choices for authentication kung ano ang available sa portal nyo gaya ng OTP at TOTP kung ito ay nakaset up na. Take note lang, Beth, kung ano ang registered mobile number nyo sa SSS records, yun po ang makakatanggap ng OTP. If ever na may bago ka na pong mobile number or wala ka pong natatanggap na OTP, ay magpa-update po muna kayo sa SSS bago mag-forgot password. Para po sa updated registered mobile number ka po makakatanggap ng OTP. Okay? After few seconds, makaka-receive ka po ng OTP gaya nito. Then dito po ilalagay ang OTP code na natanggap mo through text. And click proceed. Next step, dito po makikita kung ano yung username or user ID ng My.SSS account nyo. Now, magsiset up na po tayo ng new password. Please take note lang po, ito po ang requirements para sa paggawa ng password. Then input the new password. Then magkakaroon ng green check dito sa gilid kapag nasunod nyo po yung requirements para sa paggawa ng password. Ilagay ulit yung new password dito. And click submit. Another prompt message and click yes if you are about to change your password. There you go! Your password has been updated successfully. Try muna natin mag-login. Ayan, okay na ang ating password. At syempre dahil may added security measures ang SSS website, hahanapan ulit kayo ng OTP bago mabuksan ang inyong portal. Then, click Get PIN. Once na nakareceive na kayo ng OTP gaya nito, i-input sa SSS portal